Umikot sa iba't ibang tanggapan sa loob ng provincial capital ang 145 na graduating senior high school students mula sa Mambulo Nuevo National High School sa bayan ng Libmanan bilang bahagi ng kanilang career week at lakbay-aral. Layunin ng aktibidad na bigyan sila ng mas malawak na kaalaman at konkretong idea kaugnay ng mga kursong maaari nilang tahakin sa kolehiyo at mga propesyong maaari nilang pasukin sa hinaharap. Unang binisita ng mga estudyante ang IT building ng Kapitolyo, kung saan matatagpuan ang ilang mahalagang tanggapan gaya ng Accounting Office, Bids and Awards Committee at ang Public Employment Service Office o PESO. Ipinakilala at ipinaliwanag sa kanila ang mga tungkulin ng bawat opisina at kung paano ito nakakatulong sa pagpapatakbo ng pamahalaang palalawigan. Nagtungo rin ang grupo sa baluwagan ng sangguniang palalawigan kung saan ipinaliwanag ang proseso ng pagbuo ng mga resolusyon at ordinansa sa probinsya. Sa pamamagitan nito, mas naunawaan ng mga mag-aaral ang papel ng lehislatibong sangay sa pamamahala. Hindi lamang mga opisina ang kanilang sinilip. Binisita rin nila ang mga pasilidad pang sports sa loob ng Kapitolyo gaya ng golf course sa Pili Grove at ang Kamsur Pickleball Court na bahagi ng mga proyekto ng probinsya para sa sports and tourism development. Bilang panghuling destinasyon, nagtungo rin ng mga estudyante sa Kamsur Water Sports Complex o CWC, isa sa mga kilalang pasyalan sa probinsya upang mas makita ang potensyal ng turismo at mga opportunity na maaaring pagkakitaan sa hinaharap. Ayon kina Zaira May Baldado at Anthony Cortizano ng MNNHS, malaking tulong ang lakbay-aral upang mas maunawaan nila ang aktwal na ginagampanan ng mga profesional, lalo na sa larangan ng serbisyong publiko. Nag-enjoy po kami na maglakbay-aral po dito sa loob ng Capitol and marami po kaming natututunan as a student and mas na-enlighten po kami and napapalinaw po ang aming future kung ano po ba yung mas karapat-dapat na kunin naming kurso and kung ano po ba yung fit sa aming skills and kung saan po ba talaga kami nababagay na trabaho. This is a deep exploration din po sa amin kasi first time po na nangyari ito ulit sa amin, sa school po namin. And syempre po as a student din, parang this is one of the way na din po para po mag-enjoy kami. So talagang nakahelp po itong lakbay-aral po namin dito. Bahagi ang aktibidad ng mas malawak na programa ng paaralan upang ihanda ang mga magtatapos na mag-aaral sa paghaharap sa kolehiyo at sa mundo ng trabaho. Kung saan ina-expose namin yung mga students namin doon sa mga pwedeng opportunities na pwedeng tahakin nila sa darating na panahon. Since na sila ay graduating na and they are now preferring or choosing courses in the college, so much better na ma-expose sila and makita nila kung ano yung ginagawa ng iba't ibang klaseng trabaho. Thank you so much kay Governor El Rey Villaferte sa pagpayag sa amin na makapunta kami dito and ma-accommodate kami ng sobrang ganda at ayos. Siyempre po, and also to the staff of the province of Camarines Sur, maraming salamat po. As the representative po from Mambulo Nuevo National High School in Libmanan 4 District, we are very thankful po and grateful na makapunta kami dito and ma-experience ng mga students namin ang ganda at ang saya ng capital of Camarines Sur. Samantala, patuloy naman ang suporta ng Provincial Government of Camarines Sur sa mga programang naglalayong ihanda ang mga kabataan sa employment. Saro ining exposure para sa INDA para ma-bridge ang gap between classroom and then si real world of work. So nahiling ninda si mga various provincial offices, different departments sa provincial capital. As in nahiling ninda anong kareraan sa indang pipilion or magiging interesado ba sinda na maglaog sa sarong gobyerno. So nagkaiwa din sinda ng mga realizations, nakapaghapos sinda ano ba ang ginigibo kan mga empleyado sa Kapitolyo. So igwang gusto kaya maging accountant, igwang gustong maging manager. So na-introduce na sa INDA itong different offices sa mga graduating students kang Mambulo Nuevo National High School. Enot na enot, congratulations and advance happy graduation. And sana ining sa indong lakbay-aral maging eye-opener para magkaigwa ka muning brighter future and ma-fulfill itong sa indong mga dreams. Para sa pamahalaang panlalawigan, karangalan ng pagbisita ng mga mag-aaral sa Kapitolyo, bahagi ito ng adhikain ng probinsya na makatulong sa paghubog ng mga kabataan na handa sa anumang hamon habang patuloy na binibigyang prioridad ang edukasyon ng mga Camarines. Richin Boy, CSN.